Rona, yung rep. Bakit may baso dyan? Rona. Ganda, bangat na. And good morning po. Live po muna ako. Maulan po dito sa amin. Nakapag-upload kahapon. Naglalaba nga po ako ngayon, hindi nga po ako nagpasok. At ako po ay maglalaba ng aming mga damit. Maulan naman po. Si Dagay po ay tulog pa. Yeah. Ayan, shoutout po sa 4 viewers. May nag-chat. Ayan guys, dahil ngayon po ay umaga. Rona, manonood ka pa? Hindi na? Ha? Patayin na natin. Ayan guys, ngayon pong umaga. Ayan, nag-aalmusal po yung mga bata. Ayan. Si Dagay po ay tulog pa. Si Kurahaw. Maulan po guys, oh. Ayan. Maglalaba nga po sana ako. Dami ko pong labahan. Ganyan naman ang panahon. Ano kaya makapaglaba? Kagabi pa po magdamag ang ulan. Baka nga po baha na dun kala Jason. Baka na. Saka doon kala nanay, baka po baha na din doon. Kagabi pa po nagpaparaulan. Ayun, shoutout po sa 23 viewers. Ayan. Basa na yung aking washing, yung kayuran. Kaya nga po gusto kong tabingan yan ng sako, yung panabing yan. Ito naman po yung gawa namin mga sako, nagtatanggala na. At pag naulan nga po, napasok yung ulan dito sa loob. Hanggang dito. Pasok ng tubig. Kaya, gusto kong tabingan ng yung mga sako yan. Ay natanggal naman na yung pinako na sako. Baha na din po dito sa may kalsada namin. Hindi ako makalabas. Ayan, shoutout po kay Sebia 3 Taste Tamba, shoutout po. Ay, nanonood kayo ng nanonood kayo ng live. Panoorin niyo sarili nyo.
O, yung pusa. Ayaw na ninyo nitong supas? Ah? Rona? Good morning po. Good morning. Hello kayo. Hi kayo. Hi. Hi. Hi, Tutoy. Biscuit ko na. Shoutout po Ate Rosario Ordones. Ayan, good morning din po Ate Rosario. Dito sa live. Dito ka mag-hello, oh, hindi dyan. Dito, hindi dyan. Dito, dito. Toy. Ano ba yan? Ah. Ayan guys, tulog po na si Dagay. Tulog ka ba? Ah. Tulog pa si Dagay. Fine na, Jaylani. Shoutout po. Ano? O, tayo na, o. Hi, Totoy and Ronaldine. Sabi ni Ate Rosario Ordones. Ayan. Good morning to all. Grace. Ito po kay RJR. Good morning po sa lahat na nandito na mga viewers. Lakas na ulan. Lakas na ulan. Ano? Manood ka na lang dyan. Grabe, ugas ako. Shoutout po. Ano? Sige na. Wag! Mamaya na, mamaya. Naampias dito. Pumasok ka doon sa loob. Pumasok ka doon. Gagayak nga pa ko ng labahan ko. Ulan naman. Baha po sa ilog. Kasi kagabi pa po umuulan. Kaya baha, hindi makalabas sa ilog. I left message in your short video. Salamat po.
Hello po, Hikay. Shoutout po, good morning. Ah, ano ba? Saan ko ilalagay? O, eh, anong gagawin ko? Itututok ko sa iyo. Ha? Mamaya. Ha? Hindi ko alam. Nasaan maging hula hoop mo? Ito yun naman. Wala, sasanado natin yung pinto at maulan. Ang piyas. Basa na yung ano. Pero ano, naiko dito sa akin. Diyan ka na yan. Bicol po kami. Tutoy naman. Tamo, maano na to. Wala na ng signal. Naulan pa naman. Sa ano po kami, dito po Camarines Norte. Kapalongga. Uy, naga. Daan mo nga yan. Enhancement Tutoy. Lakas-lakas na yan. Ayun guys, shoutout po sa inyong lahat. Hindi po ako makalabas siguro. Bukas linggo na naman ay di matutuyo yung aking mga lalaba. Lunes po ay si Tutoy po ay pinapapasok ng teacher. Pilitin ko daw po makapasok sa Lunes para makasama po sa mobile app. Tutoy na. Doon ka sa loob at ang ingay. Doon ka sa loob, manood niyan. Ingay nga. Kailangan mo yan. I see it is a part from Naga. Sa Naga po. Malayo po yung Naga dito sa amin. Pero ano po, parang ano din po. Siguro mga 3 oras na biyahe. Mula dito sa Kapalongga hanggang Naga. 3 oras yata po o 4 na oras. Malayo po yung Naga dito sa Kapalongga. Tutoy naman. Alis dyan. Ay, makulit na bata. Mukhang hindi po ito titilang ulan na to. Kailangan kong makapaglaba. Hindi na nga po nakapagawa ng upload kahapon kasi may sakit po sila nanay ay pinuntahan ko. Tapos syempre si Dagay po ay
Pinuntahan ko uli po si Lolo Bading. Pinakiusapan ko po, malay po, hindi ko po